Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Makel. Uy, thank you, uy. Thank you very much. Binggol, Makel. Luto tayo ng hotdog, guys. Ito na ay. Ito para sa spaghetti, maya-maya. Nagluluto tayo ng nukos. Ano yan? Dried squid. Yummers. Kain. Dito na, guys. Si Paring Lechon. Yummers. Makain pa naman ako ng breakfast hotdog. Tapos biglang dumating ang lechon. Lechon yun. Pakanong yung lechon. Sige na, Wayne. Kain na. Kain na. Kamugtunggan nilang kuhan eh. Ha? Sinyalan nilang sinyalan. Apat? Apat ang tungga. Ano ang apple? Apple, ma. Apple, pakainin mo ng apple to, ma. Pasukin, apple, ma. Dali lang. Dito, may movie, with karaoke. Nandito na pala yung karaoke, guys. Ayan. May movie. How to Train Your Dragon. Luto tayo, guys, ng spaghetti. Wala pa tayong bisita. Si ate, si ate, sino siya do? Ate Ami. Tinulungan niya si mama maglinis. Saan yung ano, ma? Chopping board. Chopping board. Pinoy ako, buhangin loob, may aging matang buko. Hapon na, guys. Anong oras na? Wala akong masyadong vlog kasi copyright sa baba. 5:23 na ng hapon. Dito si Miss ay nag-edit. Wala lang, nag-ano lang sila dun. Karaoke lang sila. Yun lang yung kanilang ginagawa. Kinakausap ko si Danny Boy, kaya dito muna ako. Nandun yung girlfriend ni Mark at saka ni Marlon. Gamit ko pala yung Happy Skin na My Lips But Better na hindi ko alam kung anong shade. Anong shade ba yun? Parang abot ata dito yung copyright lang. Abot dito yung Miss Music. Anong shade ba ito? Ginamit ko. I-open it, please. Ano siya? Medyo, not medyo. Dark na red na may pagka-brown. Brownish red. Yan ba yun, Miss? Shade niya, guys? Simplicity. Maganda. Maganda yung mga Happy Skin doon na products. Oh, please, miss. Ay, meron akong i-haul. Wait. Kunin ko lang. Nasa baba. May dumating na package. Ito, guys, i-unboxing natin. Hindi ko alam kung kanino to galing. We will find out. May mga bisita si Mark, yung friend niya. At saka yung niya. Kasintahan. Maya, try natin mag-vlog sa baba. Pero ito, galing kay... Kailan ba to? Kanino ba to galing? Sana nag-include sila ng information dito para happy. Pero ito siya ay bag siya, guys. Na ganyan. Uy, ang cute nito, ah. Ang ganda ng kulay ng bag. Kanino kaya to galing? Galing siya kay Christine. Okay, merong information. Perfect. Ito. Thank you for allowing me to send this to you. I hope you like it. Miryou.ph. Galing kay Miryou.ph. I-leave ko yung link nila. Facebook nila, Miryou.ph. Yung Instagram, Miryou.ph. And meron din silang Shopee. Ano ba to? Yeah, Shopee, Miryou.ph. Tingilaw. Wait, ito muna, B. Hirap i-open ng isa. Yes, I remember. Ay, ito yun. Hala, Miss! Miss! Tingnan mo to. Naghahanap si Miss ng mga ganito, oh. Tingnan mo, dali. Hala. Tingnan mo. Nice natin. Wala kang kwenta.
Naghahanap siya ng ganyan. Pero Eh, ano, video ba? Mother Mary. Naghahanap siya ng... Ah, tapos ito, cross. Pinood na eh. Hindi. Yan, thank you! Kasya ba ito? Suot natin. Gusto mo yan? Okay na. Sa'yo na yan? Thank you. Thank you, Mirio.ph. Ng puting ilaw. I-close mo. Salamat! Ayan, perfect. Salamat po. Naghanap si Miss nung ano, yung gold talaga na totoo na Mother Mary. Totoo. Yung ano ba, naghanap kami dun sa, nagpunta kami dun sa mall, sabi ano, mahal no? 10,000 yung Saudi gold. Wait ha? Yung Mother Mary na ano ba, parang ganyan yung gusto niyang pendant. Ganyan na itsura ba? Parang round. Lawi, ayun, pakitaot. Lagay mo sa likod. Please, miss me. Uy, magaganda to. Bagay to sa'yo, miss, kasi marami kang buhok. Mga ganito, oh. Ano sila mga ganito, guys? Mga pearls, tapos gold. Ayan, maganda. Ay, ito, miss, cute, oh. Oh. Suot mo to, miss, kasi ano, parang walang makakapitan. Walang kakapitan sa akin yan. May gunting ba tayo dyan? Ito yung open ko. Ay! Clay blush! Lah! Merong ito, lip and cheek tint. Red velvet. Gusto mo to? Yan. Bambis. Ang bango. Tapos clay blush. Ito oh. Nakatry ka na ba nito? Nakita ko to. Trending kaya to. Wow. Try, gusto mo? Pili ka ng isa. Ah! Napaka-pigment eh. Ito ano, Thank you, Pakyo. ano siya? Ano bang shade? Same Autumn or not? at saka sun-kissed. Hindi same. Gusto mo? Pili. Kali akong light eh. Sun-kissed. Thank you. Sige, sa kanya yan. Thank you! Thank you, Mirio! Ililip ko yung ano nila guys, na details na sa description box. Kung naghahanap kayo ng mga ganito, oh. Ganda! Salamat! Si Makil, kulitin natin mamaya. Binigyan siya ng gift ng anak niya. ng girlfriend niya. I-vlog na natin yun. Nagluto ako ng spaghetti, guys. Tapos si auntie ko, pumunta sila. Umalis na yung mga pinsan ko. Nagluto sila ng tawag sa amin dito bami. Parang yung bihon, tapos may mga makakapal na noodles na kasama. Uy, maganda tong bag. Salamat! Maganda to. Cute kaya nitong bag na to. Thank you, Mirio! Dito kami sa church, guys. Laki na ng church nila. Tapos na to. Hindi nga lang open kasi gabi na. Gusto ko sana makita yung loob. Ano lang kami. Anong tawag nito? Yung ano ng kandila ba? Sa labas. Albertas tayo, guys. Kain tayo. Halo-halo. Ano oras sila mag-close, Kel? Lakas mo sa'yo, bro. Sige, kain tayo. Kain tayo. Ano to? Nahiya sila, oh. Yan si si Ikang. Yan, boyfriend ni Marlon. Boyfriend ni Marlon. Nabakla na tuloy ka. Kapani ni Reyes. Si Ran. Ran, tama, Kel? Bakit ka namumula, Kel? Kinikilig si Mark. Lasing siya. Kain tayo, guys. 5. Saktong-sakto. Kasi wala na akong pera. Kayo pa niya pakain picture muna daw. Okay na? Okay na. Okay. Kain na tayo. Uy, niya na. Lahat niya, ginaroon. Sige na. Pagtorong, Miss Uy, gaya. Sige na, oh, sus. Awesome to na good. Okay. Let's eat.
Kain na tayo. Uy, mo, ay, pagbantay miss, kaya magkuhan siya. Ang table hindi stable. Ang table hindi stable. Nabisita, guys. Dito na kami sa kwarto, guys. Tinapos na namin yung aming tong-its. Nag-tong-its kami kanina. Kasi si Ikang, maaga pa yun bukas. Si Miss N, sa likod. Ang ingay ng AC namin. Ito yung ayaw ni Dan, yung AC, kasi ang ingay. So, kapag nandito siya, gusto niya electric fan lang kasi mas mahina yung, ano ba, hindi ganun ka noisy. Hindi kasing noisy ng AC. Hindi kasing noisy ng AC. Mag-edit ako ng video. Sabi ni Mrs. sama niya ako sa ano niya bukas. Pa-condo niya bukas. Nag-rent siya ng condo, Miss, no? Nag-rent siya ng condo sa ano, sa city. So, doon ako for one night lang naman. Tapos, uwi din ako. Kasi ano, wala lang. Siya, ilang nights ka? 2 nights siya. Mag-ano kasi siya, maglalasing siya. Oh, prepare. Oo. So, mag-i-empake, guys. Magtiti pala ako. Kasi 'di ba kanina hindi ko ginamit to kanina. Hindi naman kasi to pang umaga, pang gabi to. So, ito Timi Colon. Meron siya 15 tea bags. You use this once every other night. So, every other night yung gamit nito. Gagamitin ko siya, guys. Pwede siya lagyan ng honey, nectar, or lemon if kailangan. Wala kaming honey dito. So, ito. Ito pala yung kukunin ko dito. So, inisip ko kanina, ano kaya yung pinunta ko dito? Nag-picture na ako nito. Nakalimutan ko yan pala yung pinunta ko dito. Yung tumbler. Tapos yung ano ko pa, charge ko pa, napaka-sensitive ng yan, adapter kasi yung gamit namin. Kasi diba yung yung charger ko pang Australia. So, kailangan ng adapter para mag-adapt. Mag-adapt sa pang Philippines. Gamitin ko yung tumbler ng Timi, guys. Figure out ko pa siya kung paano siya gamitin. So, sana tama yung na-figure out namin ni Miss. Meron kasi itong instruction, hindi ko nadala. Naiwan ko dun sa bahay. Pero meron siyang opening dito. Miss, paki-open nga, Miss, please. This one. So, meron siyang opening dyan. Bali, strainer yan. Kunin mo to. Tapos, siguro lagay mo yung loose tea dyan para mas strain siya para hindi mo mainom yung diba? Yeah, I think so. Lagay yung yan yung gagawin natin. Kung mali, alams na. Okay lang. Pero yeah. Ano? Kung nagkamali, okay lang yan. Ito yung gagamitin natin today. Sana hindi ako magkapupo nito. Pang-cleanse ata to ng detox to Missy. Dito yung ating birthday boy, guys. Happy birthday, Kel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Daghan, makinig-kuhan tayo. Kakuan man eh. First time namin na-meet yung niya. Kasintahan. Kasintahan talaga, Kel. Baka makita yung dyan nagbablog siya. Nakabika ako. Kanino na naman tong suot ko, Kel? Kanino to, Kel? Ha? Kanino tong suot ko? Hindi na ako. So, mag-unboxing si Mark, guys, sa gift. Yeah! Run. Si Si Ran at si Dang. Idang. Idang o si Ikaw. Si Idang. Hi, Idang. Ansa na? Pila ka teddy bear. Oh, no! Kilig-kilig naman nito. Namumula na yan, Nagpa-pimple talaga ako dito. Blue! Kita na sabi.
Ay, ang sweet naman nito. Wala Saan mo na, ito ilalagay? Guys! Naami guys. Apil mi guys. Dito tayo. Included mi guys. Ada. Patay ka. Nandyan kami. Andyan kami guys. Oh! Ako na nito. Ako na ni kay Pig. Ako talaga. Ako lang mag-isa ang nakawaki. Tingnan mo naman ako. Ako lang isa nakawaki. Guys, picture namin yan last time na umuwi Ano sinabi ni Guba, kami. Patingin. Hala, maayo ni Sir Ron. Dang, may ka dang. Magaling ka pumili ng picture, Dang. Very good ka dang. In-include mo kami dang. Ang cute, Piggy. 1 point ka dang. Piggy kill. So, ano ko na to, Kel, anong tawag dyan? Si Piggy, akin yan. Itatabi sa pagtulog. Itatabi niya yan sa pagtulog si Akin Piggy. Baba. Tanda mo na. Para lang yung bata, pero ano niya yan? Ano na yan? 26. 26! 21. 21 na siya. Siya na talaga 21. Ito yung tiko, kaya. Ayan na si Mark. Kamusta naman? Birthday, Mark! Anong masasabi mo kay, Anong masasabi mo kay Idang? Yay! Kinilig, ang buang ay. Ano na yun? Losing na yun, guys. Lasing ka na, Kel. Hindi nakamata ni Papa ba? Hala, okay. Ibigay mo nga to kay Papa. First, Para sa water tank. Share kami ni Miss. Sige, saan na yun? Pera ko. Wala ako pera. Update guys, 12:58 na ng umaga. Hindi ko ito matapos. Ang haba ng vlog, tas ang daming subtitle. So, bukas na ulit yan. Kasi meron naman akong video bukas ng gabi. Kailangan ko lang itong tapusin bukas ng gabi para meron akong video the night after. Ang haba kasi ng vlog na yun. Mga ano siguro, mga almost 1 oras ata yun. Tapos kailangan ko siyang i-edit down. Tapos ang dami pang mga nagbibisaya. Nakakaloka. Anyway, hindi pa ako nakapack. Pero konti lang naman yung ipapack ko. Ilagay ko na lang sa bag mo yung iba, Miss. Si Miss nakapag-pack na. Para bukas ba? Yung bag niya, oh. Ilagay ko na lang dito. Kasi isang night lang naman ako magsistay doon. Ha? Oh, lagay ko lang dito. So, wala. Yun lang. Isang damitan lang. Isang palitan lang. Kasi yung susuotin ko naman pupunta doon. Yun na yung para bukas. Anyway, yun na yung vlog, guys. Hindi ko alam kung gano'n nakahaba. Siguro hindi to gano'n kahaba kasi wala masyadong vlog kanina. Kasi nga may hanggang ngayon, guys. Hanggang ngayon, nagkakaraoke pa din sila. Hindi ko alam kung anong oras matatapos yan sila. Pero last time nung may karaoke, natapos yan, umaga na. Yung, medyo nagrampi si Dan kasi hindi siya nakatulog ng maayos. Anyway, yun na yung vlog natin. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Good night. Good morning. Bye.